Hello guys! Nagluto po ako ng crispy pata. As per request po ito ni Aying from Saudi Arabia. Wow! Hindi daw kasi sila doon makakain ng crispy pata. Kaya nag-request siya sa akin para na lang daw tingnan nila sa channel ko. Ayan na, request mo Aying. Ang atin gagamitin ay paa ng baboy, lemongrass, 5 piraso ng bawang, 1 piraso ng red onion, 2 kutsarang asin, 4 na bay leaves, 1 kutsarang pamintang buo, 1 kutsaritang seasoning, 1 kutsaritang brown sugar, at saka cooking oil. Maglagay tayo ng tubig sa isang casserole, and then ilagay ang paa ng baboy at lahat ng mga ingredients. Pakuluan hanggang lumambot. Ayan na po, malambot na. Patayin na natin ng apoy. Ibilad ang paa ng baboy sa araw ng almost 1 hour. Kasi ang pumuputok na mantika ay dahil sa moisture ng baboy. Itap natin ng paper towel ang baboy para makuha yung extra moisture. Then, magpainit tayo ng mantika. Patayin ang apoy. At kunin muna at palamigin. Then, let's do the second fry.
Ayan. Luto na po. Pinatay na natin ang apoy. Malutong na siya. Ayan. Tingnan nyo guys. Ang crispy ng pata natin. Ayan. Malutong na malutong.